Hi guys! Welcome back to my channel. Murag correct ba? Kamusta kayo? So, panibagong araw, panibagong biyahe na naman tayo ngayon. Ang biyahe natin ngayon ay sa IKEA lang. Katabi niya na MUA. Ano yun? Maax, IKEA. So, ang ganap natin ngayon, yun lang. Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Kasi walang biyahe ba. Hinihintay ko lang si Kuya Erwin dito. So pag malamig na, alis na kami. Si Kuya Erwin nandun pa sa taas. Hop. Papulang ha. Pagtulog. Ayan guys. Di pa pala. Kaso ang init eh. Narinig ka? Hindi ako nila. Ako nila. Ayan guys, paalis na kami na papuntang MUA. IKEA pala. Ganun din naman yun. Magkatabi lang yan. Magkatabi lang pala yan. Ayan. Biyahe na naman tayo. Papulang ha. Walang palikot ha. Dadaan muna kami ng guys, Shell para magpagas. Wala, hindi na kasi. Tulak tayo. Baka magtulak kami mamaya. Hi guys, Kuya Erwin is here. Kuya Erwin again. Baka nyo yung Batangas namin. Kailan nga pala yun niya? Malapit na. At nahuli na yung pangbulalo dun. Wala pa kasi no? Tsaka ang sarap dun sa Batangas, yung kinain natin na lechong kawali. Lechong kawali. Lechong sarap. Yun, pagkas lang kami guys. Yan, ayun yan, di ba? Yan. Ay. V-Power Diesel 3,000 3 key. Ito. V-Power diesel. 3 key. Ito po. Meron. Ayan guys, dito na kami sa Jokno Boulevard pala to. Kasi Jokno Boulevard. Ayan. So, IKEA tayo. Pwede namang dumiretso, no? Diretso na. Ayan yung IKEA. So, ayan guys. All of Asia. Ayan yung IKEA, oh. Yun.
yung nag-viral na ano eh. Dito dumaan Yung yung pa-exit. sino sa dito? Sumalubong. So guys, dito na kami sa parking ng IKEA. Update lang ako ng biyahe ko. So, sa loob mag-video kami. Kita-kits! Yan! Ang dilim dito. Saan? Yung layo pala natin niya. Lipat tayo ng parking. Baka wala tayong makamahanap na parking. Ano? Dito pa kami sa IKEA. Naghanap kami ng ano eh, mga gamit sa kwarto. Kasama ko nga pala si Kuya Erwin. Ayan, Kuya. Okay na? Kami sa parking. Pagod. Buti walang tumabi. Pwede ko mabuksan sa likod. Kahit dito na lang oh. Kasya naman siguro yan. Ha? Guys, palabas na kami ng ano, pabayag na kami ng Makati. Tayo. Okay. Ha? Bawal. Ito. Dun. Doon. Dito. Bawal yata kumuha dito. Wala. Ano yan? Kakaliwa lang yan. Kaliwa tayo. Computer yan eh. Hindi, kaliwa tayo. Dito to. U-turn dun sa unahan. Oo. Doon na lang, putang layo. No U-turn nga oh. Ito. Maabot. Bakit siya sinin? Bakit siya nag-send? Ano niya? Kinonfirm niya na yun. Yung pala. Okay. Oo. Para sa sakto. Yun. Kaso labas yung point ko. Hello tayo. Ilak ko lang to no? Lock mo lang. Iwan ko lang din yung bag ko eh. Oo. Guys, kukunin lang namin yung Pinamili namin.
Right, sa ilalim na lang. Sige. Kasi maagat kami na biyahe. Ayan. Ayan, sa wakas. Guys, uwi na. Pabalik na ng ano, Makati. Tara. Pasok. Way to Makati na, guys. Lakas kumain ng gas nito. Kanina 320. Punta na rin dito. Ngayon to 99. lakas ka? Hoy. Hoy! Tara. Ikaw ay ako, taga SM. Fiona. Yun. Yan. Bakit nga ina? Ayan o. Ay ka muna sa vlog. Pangit. Walang nanonood. Ano nga ina? Basta yun ang ano, postcard pababa para may gawin ka naman. Yung ganda na dyan. Di mo saya ang buwan. Hindi mo ako ginagago. Oo. Pagkababa mo dyan, bili ka fishball, bayaran na lang namin dyan mamaya. Yung na. Kape naman. Wala na ako. Tinapay dito. Hindi, sa amin ni Johannes, gutom kami. Pinapay na lang. Eh bakit alam ko kuhuli ka? Salamat ka nga, inutusan ka pa eh. Baba mo na. Kabahan ka pag hindi ka utusan. Hoy, Hoy, wag na. ta. Kahabol pa talaga eh. Tama kayo ah. Halay na yung paa mo. Oo! Oo! Huwag mo subukan. Subukan. Masisira buhay mo. Wasak ka. Lahat. Damay tayo. Oo. Wasak ang pula. Buti lumingon. So guys, dito ko natatapusin yung video ko ngayong araw na to. Salamat sa panonood. Shout out sa kaibigan ko. Idol, shout out. Shout out ka muna. Shout out ka muna sa vlog ko. Ayun! Ganda pa ano? Meron ka pa ng ganda? Yan guys, salamat sa panonood. At dito ko natatapusin yung vlog ko ngayong araw na to. Bukas guys, pupunta ako ng Naiya kasi may susunduin ako na kaibigan ko. Yun. VIP na kaibigan. Yan guys. Yun lang muna. Ingat palagi. Keep safe and keep on driving.